Ang Valentine's season, masasabi na rin nating chocolate season. Kaya naman ang isang 5-star hotel sa Pasay, may isang kwartong dinedicate para sa mga mahihilig kumain ng chocolates. Pero ang mga tampok dito, mga kakaibang chocolate creations na di lang matamis sa panlasa, masasarapan din ang inyong mga mata. Truffles, cookie cups, macaroons, at chocolate cakes. Valentine season na naman, kaya hetong ilang sweet treats para sa lovers na may sweet tooth. Dito sa chocolate room ng isang 5-star hotel, iba't ibang klase ng cake ang nakahain. May choco fountain at chocolate macaroon tree. Pero ang main attraction dito, si Chocolate Chef. Tinunaw na milk chocolate ang ibinalot kay Chef Art Velayo mula ulo hanggang paa para raw ito sa interactive dessert experience ng mga bisita. Nagiging masaya sila dahil nagpapapicture sila sa akin. This is my first experience na maging ganito as a chocolate lady. Also, marami rin natututunan. And also, yung chocolate is very good in my body. It's healthy. Very artistic siya. Well, for the love of art and chocolate. So, galing niya. Ngayon ako nakakita ng ganyan. Ilan pang chocolate creations ang tampok sa kwartong ito? Actually, itong painting na ito ay gawa sa dark chocolate na nilagyan ng cacao-based food color. Meaning, pwede siyang gamitin only para sa chocolate, para maging shiny. So, we use different kind of colors. Pero ang pinaka-base niya is yung dark chocolate. And then, ang concept namin is all about, since Valentine's, all about love. Meaning, partnership. Personalized chocolate chip cookies na Hugis Cupcakes. Ito naman ang balak iregalo ni Kara sa kanyang boyfriend. Mas mapapasaya raw kasi niya ito kung sasamahan ng personal na mensahe ang kanyang sweet treat. At least itong cookie cups, very affordable and it's unique. Unlike if you just buy it in a normal bake shop, parang they prepare it for you and then you don't really add any value to it. But at least here, you get a message in and it's cute. It's not boring, it's fun. So the usual ones like I love you and then they put the usual pet names that they give their loved ones like honey or babe or baby. And then sometimes they put codes or messages that I don't know what it means pero sa kanila na lang yun ng boyfriend or girlfriend niya. Pero kung kakaiba ang inyong hanap, subukan itong chocolate truffles with a twist. Merong putas de mayo, salaba, kakao at calamansi flavor. Nang sinubukan ito na magkasintahang sina Alvian at Valerie. This one to my champagne. Kasi once you taste it, pag naanan siya sa atang mo, parang feel mo may nagpa-pop nga. Just like ordinary candies na. Parang may sumasabog. May sumasabog. Sarap siya. Yeah. Mas ma-feel mo rin yung ano ng champagne. Ako yung ito, yung salabat. Super, rare lang. Kayo lang po ba yung gumagana? Parang ngayon ko lang narinig yung salabat. And then yung calamansi. Naghalo yung tamis tsaka yung pagka maasim. So, ito, yung super nakaka-addict. Ayon kay pastry chef Jackie Laudito, nakaka-excite at agahati ng positibong emosyon ang pagkain ng tsokolate. It has a lot of chemicals, yung theobromine, na nagkukos talaga ng mga happy hormones. So, aside from the caffeine and the marami siyang mga na-excite ang mga tao. Tapos may sugar din siya. So, nakaka-excite talaga siya. At the same time, marami din siyang mga good fats. And if you stick with dark chocolate, it's actually a very healthy food. So, okay talaga yung chocolate. Nakakatuwa, nakaka-excite, nakaka-elicit ng positive na emotions. Kaya kung nais patamisin ang pag-iibigan, bakit hindi regaluhan ng tsokolate ang inyong only one? Happy Valentine's!